Pero ito yung pinakamabigat sa ating lahat, no? Yung hindi ka pa sumasahod, pero iniisip mo na agad sa sarili mo o kinikwenta mo na kung magkano na lang yung matitira sa sahod mo dahil sa sobrang dami mong bayarin. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid, at welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video, mga kapatid, pag-usapan po natin yung patungkol po sa trabaho ng bawat isa, no? So especially sa mga nasa ibang bansa natin dyan, no? Sa mga OFW. So shoutout sa inyo, mga kapatid, at shoutout din sa mga nagtatrabaho sa Pilipinas, no? Kagaya natin ang manggagawa, no? So bakit ganun, no? Kahit anong kayod natin, kahit anong sikap natin, no, lagi pa rin tayong kinakapos, no? So isa yun sa napakalaking katanungan sa ating mga mahihirap, no? Lagi tayong nagtatrabaho, lagi tayong pumapasok, pero parang kapag malaki yung kita, mas malaki yung gastos. Kapag maliit naman yung kita, maliit din yung gastos kasi natitipid, no? Parang isa yun sa napakahirap baguhin na mindset nating mga Pilipino. Pero ito yung pinakamabigat sa ating lahat, no? Yung hindi ka pa sumasahod, pero iniisip mo na agad sa sarili mo o kinikwenta mo na kung magkano na lang yung matitira sa sahod mo dahil sa sobrang dami mong bayarin, kagaya ng bills sa kuryente, bills sa tubig, bills sa internet kung may internet ka pa, at kung ikaw ay nangungupahan, bills sa bahay, sa rent, no? At kung ikaw naman ay may mga utang, pinagkakautangan, so isa na rin yun sa isipin mo. Kaya kung minsan habang ikaw ay nagtatrabaho ka, parang lumilipad yung utak mo, no? Parang hindi ka nakapag-focus sa trabaho mo. Sabayan pa ng mga problema sa pamilya o sa bahay, problema sa mga sa trabaho. Ayan, parang nawawalan ka na sa focus sa ginagawa mo. Pero ano man ang mga pagsubok na dumating sa ating buhay, no? Lagi lang tayo magpakatatag, magpaka-strong, no? Kasi kung tayo ay susuko sa mga nangyayari sa buhay natin, no? Parang hindi tayo naniniwala kay Lord. Yun yung pinaka punto nun, no? Kasi kaya tayo lumalaban, kaya tayo nagpapatatag, kasi yun yung sabi ng Panginoon sa atin, no? Kaya dito sa pag-YouTube, tuloy lang tayo ng tuloy, no? Upload lang ng upload ng mga video, gawa lang ng gawa ng mga content, na basta hindi naman nakakalabag sa standard ng YouTube at ng bawat taong nanonood, no? So magpasaya tayo. Minsan ito rin yung natin, nagiging pampatanggal stress yung paggawa natin ng mga video, pag-upload ng mga video, paggawa ng mga content, no? Isa rin to sa nagpapatanggal ng stress sa atin, lalo na sa sobrang dami nating iniisip, no? Kaya shoutout sa lahat ng mga YouTuber, shoutout sa lahat ng mga small content creator na kahit sobrang busy sa trabaho ay pinipilit pa rin gumawa ng content para meron lang silang may upload at may pakita sa kanilang mga viewers, no? So huwag tayong panghinaan palagi ng loob, no? Kahit na sobrang hirap, sobrang busy tayo dahil sa dami nating ginagawa at sa sobrang daming responsibilidad na nakaatang sa atin bilang magulang, no? Tuloy pa rin tayo kasi one day lahat ng paghihirap o pagsisikap natin magbubunga rin yan, no? Kumbaga sa pagkain, no? Basta may sabi nga, may sipag at tiyaga, may nilaga, no? So ako, upload lang tayo ulit ngayon, gawa ng busy tayo sa trabaho, so wala tayong maisip na content, hindi tayo makagawa ng content talaga na maayos. Hanggang ngayon wala pa rin tayong maayos na content, gawa nga ng sobrang dami nating iniisip. Sino niya naman yung mata ko? Laging ang pungay kasi parang hindi na ako nakakatulog ng maayos sa gabi. At laging ang dami kong iniisip kapag nasa trabaho.
Kaya ayan, parang lagi tayong puyat, kala mo laging inaantok. So isa yan sa sign na tumatanda na tayo dahil dumadami na yung isipin natin, no. Pero ganun pa man eh, patuloy pa rin tayo sa buhay, no. Walang susuko, walang gi-give up sa mga bagay na nasimulan na natin, no. Basta laging una si Lord sa lahat ng ginagawa natin. So yun lang mga kapatid, at God bless po sa bawat isa, no. Shoutout tayo kay Lovebird P, shoutout kay Dance TV, shoutout kay Brother Raymond San Jose, at shoutout sa mga OFW natin na nasa ibang bansa, no. So God bless po sa atin lahat, at mag-ingat po tayo palagi, at lagi pong manalangin sa Panginoon bago po natin gawin yung mga dapat natin gawin. Bye-bye. Kaya pa lang mag-isa, di pala palagi, kailangan marami.